para hindi ka na umabot sa point doon na meron ka pang hideaway. Mm. Or kapag ka naman nag-hideaway ka, or nag-go-away ka rather, eh pwede niya namang gawin na mamain ka na lang all throughout kasi meron namang Beatrix, meron naman ding si Yobabs kahit paano yung Numinon Blast. Kasi tingin ko yun yung isa sa mga pinaka-problema ni Melissa dito eh. Abot siya ng Numinon Blast if ever hindi maganda yung pagkakadash in, dash out niya dito. Tama naman. Tignan nga natin kung magiging focus ba ang baba. Pero sa ngayon, sa gitna, ang labanan dito ng AP Esports. Uy, Kuya Momo Kid. Ang Momo ang madadali for First Blood. Kuya Minguin. Ganda na pagkaka-utilize doon nung Valentina Kufra. Actually, pag iniisip ko, ha, wala nang ma... Parang isa doon sa mga duo combinations in the support na kaya talaga mag-takedown unang-una pa lang. Dahil nga sa innate catch na meron dito yung Kufra, bihira yung mga tanks na may ganyan kalayo na reach. So now, nagamit naman yung nila to their full potential, pero kailangan pa natin makakita ng onti pang pickoffs. Kumbaga, kulang pa yun eh. Patikim pa lang yung maaga pa. The game is early. Hindi pa nga ano eh. Lunch pa lang natin eh. Wala pa nga dinner eh. Pang dito tayo, guys. So, ay sa baba naman, ang tanong dito is kung ipopokus ba itong Melissa Lee na to? Aalagaan ba ng Elite Esports? And mukhang yun na nga ang nangyayari. Pabalik-balik si Amine dito sa lane niya, sa Beatrix, at ito namang sila Andorio ang nagwawala doon sa turtle lane. Actually, sa tagal-tagal ang mga nagaganap dito, kung papansin ninyo, grabe na yung focus nila dito sa turtle, pero nakikita naman yung laban, Andorio will go down. Minguin, hinahabol ni Za, and Za dito, nakuha yung kill, at hindi man weekend ngayon, pero malakas dito si Za. Sa Monday Esports Day dito sa RMC. Well, actually, hindi nga talaga weekend. Ang weekend kasi ng Esports, Monday talaga. Monday talaga. So parang tama pa rin, parang weekend pa rin. Gana pa rin, no? Oh my gosh. Kung hindi nyo natatanong, malupit talaga. Pag Mondays talaga, nandito ang RMC. Kaya in-schedule ng RMC ng Monday para masayahin ang mga Monday nyo. Kasi alam namin, you know, you're going back to work. Pero habang nasa work, syempre, manonood tayo na RMC. Mm-hmm. At si Mubukin dito, pinipilit niya nang umabot ng level 5. Nakita naman natin kanina, Elite Esports, sinubukan nila talagang secure yung Lord ng mabilis. Pero dahil nga nandun yung Martis, ay inagawan lang sila. Literal na inagawan lang. Swipe! Na-swipe! Wala dito yung Filipino swiper, pero na-swipe pa rin niya. Mm-hmm. Grabe naman si Kuya kay King Frenzy talaga. So ito na, dito tayo magkakaalaman in terms of sino ba ang better jungler. King Frenzy, again, naggalawan siya ni Kuya Andorio kanina. Late game siya lumaban gamit yung killing spree na ano niya, na Ling niya. At dito naman, si Amine, papakitaan ba tayo ng mga sniping moves? Mm-hmm. At si Tito Granzo ay tinitignan lang si Za. Pero ang gandang huli na ito. Oy! And Migs, hindi na siya makakatakas. That is going to be the counter-initiate. And what a Numinon Blast. Pero dahil nga napindot na yung cult altar dito ni Momo Kid, ay hindi na ipipilit nila Grand. So kasi alam nilang kulang na sila. Hindi na magiging maganda dahil wala na yung room nila. Tapos matagal pa yung laban dahil sa cult altar na ginawa. Tapos umiikot pa si ano, umiikot pa nun si ano, si King Frenzy. Hindi mo talaga mai-stun yun. Immune sa crowd control yung ano, yung mortal coil ng Martis. Pag sa mga ganong sitwasyon ngayon naman, skill Andorio, once more, mas maganda yung pwestuhan nila dito sa turtle, ha? Look at this. King Frenzy pa rin! The Retri Boy! King Frenzy! Wala lang yung walang fancy-fancy moves. Binibasic, men. Ang ginagawa lang talaga, literal, tatabi lang ng onte, hindi napapaluin, re-retri na lang. Parang nakalatag talaga para sa kanya. They got this in the bag. Si Kuya King Frenzy, halatang nag-training to. Alam mo yung training na lima kayo? Apat kayo ng teammates mo, lahat sila naka-retri. Tapos ikaw yung jungler, kailangan mo manakaw sa apat na naka-retri. Pili ko yun yung training niya eh. Pakaramdam ko matagal na naglalaro to si King Frenzy. Kasi dumating, medyo matagal na yung ano eh, yung panahon nung Lancelot yung nagahari sa assassin role. Oo, no? So, pagka-praktisado kang ganyan,
laban sa isang Lancelot na naagawan mo habang nagtuturn rose, paramdam ko may extra practice ka eh. High level may, yun. May technique kumbaga. Hindi lang gamay eh, no? Gamay na gamay. Yun ang pinapakita ngayon dito ni Kuya King Frenzy. Kaya kahit na siya ay naka-Martis ngayon at nakuhaan siya, naunahan siya ng Elite Esports doon sa Lancelot, gana pa rin. Kita niya naman dito kahit si Migs ay napipilitan na din mag-back off, and this is usually a bad sign for a team. Dahil nga naman merong possible push na gawin dito, at kapag nakikita mo na nagba-back down yung mga tanke mo at hindi sila nakikipagharapan, eh masamang hudyat yan na baka may kalamangan na nga yung mga tao. Pero ang ganda ng pagkakahuli. Wow! Ang ganda ng pagkakahuli sa Melissa at si Migs ang next. Nagwawala na si Aminay dito. Pero nandun si Mingguin. Tumatakbo. Nag-flicker pa. And oh, yung blast. Hindi niya na mapipihit. Dalawang, tatlong tao ang nawala para sa Elite. Ng Elite rather. At isang Torre din ang kasama noon. Possibly, yung turtle din ay mapunta sa AP. AP couldn't ask for more. Perfect scenario to para sa kanila. Yeah, pinakita din ni Mumukid kung bakit siya ay pangalan ay Mumukid. Talagang ang ganda ng pagka-mumu niya doon. At dito naman sa gilid, na maximum usage na yung Lancelot ni Kuya Andorio. Hindi na siya pwedeng kumontest doon sa turtle. This time around, AP Esports, they're regaining control dito sa mid-game. Ngayon natin naman sila Martis ha, si King Frenzy, nandun na siya sa may gubat ng kalaban at tila ba'y inaagawan niya na unti-unti dito ang members ng side ng Elite Esports ng kanilang resource. Usually a bad sign kapag ka ikaw ay isang jungler, kasi yan yung mga pinakaayaw eh. Kapag ka may kalaro kang nag-jungle talaga tapos naagawan na yan, madalas yan sinasabi na, pre, tulong naman, inaagawan na nila ako, hindi na ako makabangon. Wala na, hindi na ano, hindi na factor yun, you know? The comms are not becoming a factor kasi lumalamang na, ang laki na lamang ng AP Esports, bumabaha na ng ginto doon sa side, ng red side. At ito ay masamang balita din para doon sa Lancelot kasi nakuwaan na din siya ng purple buff. Although naagaw niya yung orange buff dito ng Martis, pero kasi para sa akin, sa mga ganitong klaseng assassin na katulad ni Lancelot, mas kailangan mo yung purple as of now. Yep, the purple buff. Iyan yung nakapag-enable ng mga ano eh, ng mga kulit na galawan ng isang tank silot. Yung only na dash, only na kahit magkamali ka ng puncture, kahit na hindi mag-cooldown, pwedeng bumalik alam yung cooldown yung Phantom Execute at ng puncture dahil nga dun sa purple buff na yun. That's gonna be removed here. Yan. AP Esports, talaga naman. Pinapakita na sa atin, nag-i-statement, posibleng statement game na to para sa kanila na talagang pwede nilang idaan sa dakas yung game number 3. At ngayon na si Seiji Amasawa. Siya na. Kailangan niya na mag-step up dito para sa kanyang team, Rock Hard. Sa totoo lang ha, looking at him, eh hindi naging maganda yung early stages of the game niya dahil nga naman kung titignan mo si Aminay ngayon, sitting at 3-0-1, plus a level 12 standing habang siya level 10-0-1-1. So ibig sabihin medyo may kailangan pang habulin si Seiji dito. Pero I think naman with the Andorio, Mix and Granzo, baka kayanin nila ibigay yung space na kailangan ng Melissa. Yeah, si Seiji Amasawa talaga the chosen one. Ikaw dapat ang gumawa ng paraan para mabawi ang iyong kubunan. So AP Esports, hindi na siya bibigyan ng oportunidad kasi tama yung logic na ginagawa ng AP Esports dito. So habang hindi pa nakabawi yung nag-form siya, pinapabilis ng AP Esports yung laro. I think Rock Hard yung proper term na pwede, sana, na pwede natin gamitin dyan is nabibigilan siya in a way na 0-1-1 siya pero yung mapa niya ang liit na. Yun, pinapaliit yung playing area niya. So, maganda ginagawa ng AP Esports and meron pa silang Lord na naglalakad dito sa top side ng mapa. What's gonna be the move? Ano ang gagawin ng AP Esports para mabalik, para matapos na tong game na to? Andorio. Yung tanong. Nalapit siya kayo, Bob. Pero yung stun na yan, hindi enough. Si Aminay daw ang target niya. Look at that. Wala masyadong damage. The tanks a lot. Kailangan niya lagi ng follow-up. All on his own. Tanks that can really do not that much. Ayun, tignan mo yung ginagawa nila. Uy, Godzin! Uy! Ang ganda ng Migs!
what a play, pero nag-back off lahat ng members ng Elite. That is grabe a miscommunication. Napakagandang setup nun para kay Migs. Pero hindi ata nasa same page ang side ng Elite Esports. Wasted opportunity para sa kanila. Para sila, nagulantang yung tatlo. Teka, uy! De, and in fairness, bakit ang problema doon is kumpul-kumpul sila. So for Migs naman, easy target talaga yun. It's easy target to go in, Tyrant's Revenge, flicker in, tas Tyrant's Rage. It was a prime opportunity na spot out ng Elite Esports Rome. Pero again, hindi pa, kahit na magawa niya yon, wala na, yung follow-up ng Elite Esports kulang eh. Kulang yun pa yung bawas mga, nila. Yun yung mga times na lamang yung team, tas sobrang nanggigigil na, tapos kailangan mong i-utilize to your advantage. It doesn't happen every day, pero nakuha ni Migs yung Pasko niya. Sadly, hindi nila na-utilize yung Pasko. Oo, yung follow-up damage, no? Langku. It looks like ang magiging kulang dito is yung kakunatan naman ng AP Esports. Yung damage nila is really, really high. Pero look at that, Seiji. Medyo hindi na siya napipigilan on the Melissa. Ngayon ay na-defend naman kahit papano ng Elite Esports yung kanilang base. Although, sobrang baba na ng buhay nung top tier 3 turret nila. Pero it's still a great job dahil nga naman ang kalaban nila doon is a Lord and Empowered Minions. So, ibig sabihin, it's not an easy job pero they made it count. Yep, nice set pa rin naman over and over again for Elite Esports. AP Esports, sayang talaga yung Lord. Yung Lord talaga nang hinayang ako doon. It could have been like a game-ending push. Pero overall, good positioning from Elite Esports. Yun yung pwede nilang maging comeback mechanic dito. So right now, AP Esports are still very much in control all over the map. AP Esports, gusto na nilang i-end to. 12 minutes in, Luminous Lord out. Ito yung Lord na football player ng dudunggol. Ng dudunggol, no? Torre. Andy dunggol na daw, sabi ni Wood. And Zah, Yobabs, Amine, nag-hold sila ng mga sariling entry points dito, sariling entry points for the side of Elite Esports. Habang si King Frenzy, medyo nakikipaglaro dito sa buhay ng Lord, pati si Andoryu. Ay, confident na si Andoryu, nakikipagsayawan din siya kay King Frenzy ngayon sa bayan na to, boss. Tingnan natin kung ano nga ba yung pagdedesisyonan dito ni Andoryu in terms of the mobility. Syempre, kailangan natin pumanik sa Lancelot kasi Lancelot. Lancelot pa rin yan, boss eh. Hindi ka lang makunat, madulas ka pa. This time around. Oh. Nagsiset na. Nagsimula na maging impatient ang AP Esports. Pumaforward na sila. Mumukid. Gusto niyang pumorma. Meron siyang flicker. Actually, cooldown pa pala. Kaya pala ayaw niyang mag... Insta-go! Ilang segundo pa? Nag-iingat pa ng Toto yan. Oo. At nakikita naman natin si Andoryu, hindi talaga siya mabuwasan. No? Although sabihin natin, hindi naman siya tinatamaan ni Amine. At yan yung movement na pwedeng gawin. Kumbaga, ito yung Lord Dance. And matagal natin hindi nakikita sa meta yung mga ganitong klaseng Lord Dance. Talaga kasing nilalaban ng mga teams. Pero mukhang nagbabalik eh, dahil dun sa mga heroes eh, parang paunahan na lang eh. Siguro, ito yung reason or ito yung epekto na nakabalik si Lancelot. Kasi parang kapag may Lancelot ka, lagi mong kailangan abangan kung nandun ba yung Lancelot. Ready for Thorn Rose Retribution. And hindi basta-basta pwede kumuha mga heroes like Martis dito. Naku po, Kuya Migs, nice try on to Yobabs. Low na yung Lolita. That means wala na masyadong set ang magaganap para sa AP Esports. Dahil doon, mukhang magiging reset na naman. At ito ah. Nagde-decide dito yung AP na kahit pa paano ay full yung Lord. Yung top lane din kasi nakikipaglaro sila eh. Kanina nandun si ano, si Zah. Ngayon, ito naman si ano, si Amine eh. Sinusubukan ding tapusin. Sinusubukan nilang makabasag habang the rest of Elite Esports nakikipaglaro dito sa Lord. Ngayon, for the side of Elite, hindi talaga nila pwede ibigay ito. Hindi nila afford. Kailangan nila yung Lord para sa extra oras. Hindi para tapusin. Ito po ay para sa extra oras. Kasi you're buying yourself time na makakuha pa ng extra time kay Melissa.
na makapag-farm dito. Nakita naman natin kanina pa na parang walang damage pa si Seiji Amasawa dahil nga nag-accelerate din yung mga items sa side ng AP Esports. Pero once na mabigyan ng Oras dito yung Melissa, kaya niyang i-level out yung mga items, thus dealing more damage sa side ng AP Esports. AP Esports, they're trying to really make a push happen dun sa taas. And dito naman yung kinakapitalize ng Elite Esports. Okay, tinatry yung push mo sa taas. Sige, push kayo ng push sa taas. Pero 4v5. Alam nila na 4v5 itong top side. At kita mo naman, medyo malapit din. Itong si Granzu. Grabe yung sayaw nila. Nai-split na yung mata ko, Kuya Butters. Nahihilo na ako. Tignan mo naman yung ginawa dito. Natay titingin. Dito. Naghahanap na siya agad ng iikutan kasi alam niya na na-push niya na yung wave papunta din sa side nila po, so walang split push na magaganap. Reset na naman! It's the team fight though! It's the counter goal mula dito sa AP Esports. Maganda naman ang bawi dito ng Elite with the Cult Altar activation and iiwas silang lahat mula sa Nibiru's passion ni Amine. Back and forth pero walang gustong mag-commit. Ito yung laro na nakikita natin ngayon, natutunghayan natin ngayon. Amine, Yobabs, and King Frenzy will pull the trigger. Sino nga ba magdadalang neto sa half HP? Nako! 1/4 HP or retribution range. Susubukan lang nila itaboy si Andoryu doon sa may loob ng pit. Pero habang nangyayari yung lahat ay unti-unti din naman nag-farm si Amine. So ibig sabihin, nakalagay din siya sa kanyang Renner. Well, actually ngayon, nasa Nibiru na siya. So ibig sabihin, ay gusto niya na lumaban niya. Kung baga, nasa utak niya na, team fight to. Oo, team fight to. Step ng isang tao dito. Ako, eto na ba, boss? Eto na ba? Opya! Naku po, Yobabs, hindi, nobody's home! Nobody's home sa Numinon Blast niya. Ready pa kaya sila for the team fight? Elite Esports, looks like sila ang aabansin naman dito. No ultimates para dito sa Lolita means that might be the go signal para dito sa Elite Esports to go for the fight. And lalo pag nakita pa nila na malayo itong si Za sa laban nila, Seiji Amasawa. Good DPS, inuunti-unti na rin yung Lord. And ito ah, yung pacing ng larong ito ay hindi mapagkakaila na AP Esports ang nag-set up. Pero dahil nga sila nag-set up, sila din ang kayang tumapos ng away na ito. Gumamit ng Nibiru's Passion para kahit papano ay hindi sila makalapit kahit na meron silang cut under. Pero ni Seiji Amasawa! Seiji Amasawa! Dealing so much damage, natabuhin niya yung mga members ng AP. At dahil doon, bukuha na yung Lord. Pero maganda namang pick-up ginawa dito ng AP Esports. Tanggal si Andoryu, out din si Kuya Migs. And this time around, medyo magiging mahirap yung gagawin yung push dito, Elite Esports. Tatlo lang kayo. Lima ang buhay sa AP. Nakuha ng Elite Esports yung edge na kailangan nila to give the Melissa nice steal though. Time. Maganda na pagkakastin nila and actually, parang hindi nga steal yung naganap eh. Parang deserving sila pareho kasi ang tagal nung Lord Dance na yon. Umabot tayo ng 18 minutes bago nakuha yung second Lord of the game. Todo sakripisyo ang nangyari doon para kay Andoryu. Like, isecure na natin to. Kailangan lang natin tong Lord kahit hindi tayo, kahit medyo mabawasan tayo, basta hindi sila makapag-push. Basta hindi makuha ng AP Esports yung Lord. Yun yung naging punto nila doon. Amine, nagbabato-bato na lang ng Renner's Apathy kahit pa paano para makita lang. Para... Ba, kulang pa? Kulang pa, boss. Kulang pa yun! Ano ba naman yan, boss? Uy, boy! Cut Altar! Matrix! Napuwersa! Naku po, ayan na si Seiji Amasawa sa likod! Nagwawala na yung Melissa! Pero takedown siya! Na-takedown siya! Amine, beautiful movement. Speaking of movement, look at that. Andoryu on the Lancelot. Pumapasok nga sa backline. Hindi pa naman ready. Talaga rin ang problema sa King Freddy! Uy, pero nakapag-dash out siya, pero nabigyan. At ito bossing na yung pagbawi ng side ng AP Esports. Pinagpapalo ni King Pinagpapalo! Frenzy. Pinagsasapak ni Sa. Pinaghahatak ni Paramis. At pinagmamartilyo ng isang Lolita. Si Amine hindi inabaril. Dahil tumba na siya bago pa magsimula lahat yon, pero it doesn't even matter.
as they will go in. Ginamit na rin yung cut under para matapos na yung pagmamalabis ng side ng Elite. Yun ang ikakatumba nila. Parang